Welcome sa aking kwarto. Ito ang room ko. Kamusta ka, kaibigan? Kamusta ka, aking mahabigan? Nakakala mo, kayo na? Diba? Diyos ko, hindi pa pala. Alam niyo ba, every time na nag, -nag, -nag share ako sa inyo ng mga skin products, ay, ay, pinagpipray ko din na sana maging hiyang niyo kasi hindi naman tayo pare-parehas ng skin type at saka skin condition. Okay, so I'm back, back and forth, front and view. channel. Okay, so for this video, gusto kong i-share sa inyo kung paano nawala yung pimples ko agad-agad. Yes, mga sis, this is legit. Hindi to fake news. Hindi ko ipapaya yung mukha ko para lang may ma-vlog ako. Just that hindi ko lang kasi siya naisip na i-share sa inyo. Kasi akala ko hindi ko magagawa ng paraan. So parang nung kalagitnaan na, saka ko lang naisip na parang maganda to na i ko din sa iba. Kasi I'm sure na may kaparehas ako ng ng sitwasyon during that time. So, it's nice to share. Baka naman makatulong pa din ako. Guys, so, I'm back, guys. I'm back again. Andito na naman ako manggugulo sa inyo. Okay, so, galit kami ng labas ni si Mother. We just do some groceries and stuff like that. So, yes, recently, nagka-breakout ako ng malala. As in, malala. Parang, akala ko nga nung, nung una, Last month, akala ko nga parang normal lang na hormonal changes, pag red flag, pag malapit na ang red flag. Pero parang everyday na parang padagdag ng padagdag and palala ng palala to the extent na ang lalaki na sis. Talagang literal ng lalaki. On my cheeks and then chin, siguro mga yung mga active pimple ko that time, siguro nakabilang ako ng mga 12 or more than pa. And then yung mga iba na nga ay medyo matagal-tagal na. Okay, so dito kasi sa amin, sobrang ang hirap ng way of transportation. Simula nung nagka-COVID, talagang pahirapan kahit may ka. Medyo mahirap talaga. So, hindi ako. And what happened here is, when I came here sa province, I did not bring any acne treatment. Kasi nga, iniisip ko na parang feeling ko. Feeling ko kasi okay na. Feeling ko kasi ang perfect na ng skin ko. Feeling ko, hindi na ako magkakaproblema. Kasi for the last three years, parang yung mga normal lang na every month. Hindi ko na-expect na darating pala. Pero ganoon naman talaga eh. Parang sa buhay natin, dumating yung scenario na akala mo talaga okay na. Akala mo kayo na. ba diba? Diyos ko, hindi pa pala. So, parang ganoon sa skin at saka sa kalusugan natin na. Akala mo, dahil porque perfect yung skin mo, hindi ka na magkakaproblema. porque healthy ka is hindi ka na magkakasakit. Pero, hindi pa pala. Kaya wag nating pabayaan. We have to be very careful. Alagaan pa din natin sila ng tuloy-tuloy lang. So, ganun yung nangyari sa akin. And wala man lang akong ginamit. So, parang hinayaan ko lang. And then, everyday, padagdag ng padagdag. So, talagang malala. So, I don't have any choice kundi lumabas and then pumunta sa syudad to buy something na pangpatrid sa mga pimples ko. And what I have used yung mga previous months yung ginamit ko na Life Savers the OxyCure, yung Acne Mud Powder that is so effective talaga. So yun lang naman yung bala ko sanang bilhin. But Before ako lumabas, I did my research first kung ano pa talaga yung ingredients na perfect for active pimples kasi talagang malalaki and very active na talaga silang hindi ko na siya makontrol. So bago ka bumili, you have to check first kung ano yung perfect for your skin condition on that specific time para naman you don't waste your effort and money. Basta importante pa din yun, hindi yung bili ka nalang bili o hindi ka nagtatanong sa mga experts. Sabi ng mga derma, yung best ingredients daw for the active pimples it's yung mga products na may mga ingredients ng benzoyl peroxide, salicylic acid, EHA, retinol, o kaya yung sulfur soap. And I've decided na ang bibilhin ko na lang orang ang hahanapin ko is si sulfur soap kasi na-try ko dati si salicylic acid and Mm, hindi siya pwede sa akin skin. Ayaw niya. Parang mas lalong dumadami. Parang mas lalong nati-trigger yung mga pimples ng skin ko before. Kaya ayaw kong mag-try or ayaw kong mag-try ng any products na may mga salicylic acid. Ang iniisip ko na bilihin is si Dr. S. Wong's kasi naman dito sa bahay, yun yung hindi mawawala sa amin na sabon, especially kina kina dad, pag hindi yun yung sabon niya, feeling niya hindi siya naligo, parang it's a ang laking tulong sa amin ni Dr. S. Wongs na sulfur soap. Kasi even me, na-try ko yun sa body ko kasi nagkaroon ako ng problema sa skin before. Bala ko nga din i-share sa inyo eh sa susunod na, siguro sa mga susunod na videos, gusto, kong i-share din kung paano yun nawala. Kasi parang it lasted for almost 8 years kung pinagdaanan yung, yung mga skin problems. Sa body ko lang naman. And ang nakatanggal lang doon is si sulfur soap ng Dr. S. Wong. So, dito sa bahay, malaking tulong kasi nga alam niyo naman dito sa province, dito sa dito sa province, sobrang ang, ang init-init talaga at hindi maiwasan na magkaroon ka sometimes ng body odor, especially when we came here na sobrang anlayo ng trabaho ni dad from Benguet na almost 35 years and then pumunta kami dito, sobrang lamig doon, so parang yun na yung parang naging savior nila to fight body odor kasi sobrang ang init talaga dito. Okay, so yun lang naman yung balak kong hanapin sana. And then, luckily, nung, nung bumili ako ni OxyCure, si Acne Clear Powder Mud, nakita ko na meron din palang OxyCure na sulfur soap. So, parang wow, OxyCure, meron silang sulfur soap. Totoo ba? So, this is for acne-prone skin. And, tinignan ko naman kung, kung feeling ko safe ba to kung okay. This is paraben-free, alcohol-free, and then mineral oil-free. And, the, the best thing is, this is cruelty free. Kasi as much as possible, kung po pwede, lahat ng ginagamit ko is cruelty free. Kasi talaga sobrang na, nasasaktan talaga ako pag nakikita kong naaapi sila. Dati aso lang. Pero nung nag-stay ako dito sa province namin, kahit manok, Diyos ko nasasaktan ako pag may nangyayaring mga hindi okay sa kanila. So, eto na lang yung binili ko. Pero bumili pa din ako ng Dr. S. Wong's kasi nga pa, sa bahay talaga namin dito. Yun talaga yung sabon ni, na, ni, na, ni dad, ni kuya, at saka ni mama. And then, of course, binili ko pa din kasi nga wala kong, iniwan ko lahat ng acne treatment ko sa Baguio. So, what I did first, so ang una kong ginawa is, yung mga iba medyo somehow nagkihil na kasi nga medyo matagal na din. Pero on my nose area, dito sa part, and then dito sa may chin ko, and then sa may cheeks ko, yung naka-flush actually na picture dyan, wala pa yan sa one-fourth nung no? as in nagka- breakout ako ng balala, Wala pa yan actually sa one 4 kasi hindi ko naman in na i-vlog ko kaya hindi ko na-picture agad-agad. Nung nag-heal na, saka ko na lang siya na naisip na, oops, parang maganda to na i-share ko din. Kasi nga, so I'm pretty sure na madami pa din akong kaparehas dyan na nakaka-experience ng ganyan bagay. So, bumili pa din ako dyan. The thing is, okay naman siya dun sa mga nag And, pero, dun sa mga active pimples ko that time, dito sa my T-zone na part and then sa my chin, parang, hindi lang sa lang nangyayari, pero parang something na parang lumalaki pa lalo. So, in-stop ko na siya agad. So, I figure out na eto pala is okay lang sa skin ko for my post acne marks. And then, pag yung na mo na parang papalabas, yan, pinapastop niya agad, hindi niya tinutuloy. However, pero pag active na yung pimples mo, parang hindi siya, hindi ko alam kung nagkataon lang na hindi effective sa akin or talagang uncontrollable na yung mga pimples ko that time. So, ini stop ko siya kasi medyo natakot na din ako. Pero dun sa mga nag na part, okay lang. Medyo nabawasan naman. Medyo nag-lighten yung mga acne scars ko. Bago ko ginamit si Oxycure na si Sulfur Soap. I did my research again. O, oh, di ba? Kasi nga, takot pa din ako nagamitin ko siya sa mukha ko. Kasi hindi ako sanay na pwede siya sa mukha. Pang body lang yung ginagawa ko. So, nag-research ako and sabi doon, kung, kung, as much as possible, avoid using any harsh products pag gumagamit ka ng sabon na na sulfur soap sa mukha mo. Though hindi naman harsh products yung mga ginaga ginagamit ko sa skin ko, pero, takot pa din ako. So, what I did, I hope not to use anything. So, I stopped using moisturizer, any cleanser, o kaya toner, serum. Wala. Wala akong ginamit. As in, sabon lang. So, on the first day of using the soap, alam mo yun, parang boom! Grabe yung effect nito sa akin. Yung unang hugas mo palang sa mukha mo, and then, nung, nung na-rinse ko na siya, alam mo yung drying yung mukha mo na parang drying na hindi siya masagwang tignan or hindi pangit kundi yung drying na parang napaka-healthy at saka nagoglow yung skin mo i super love that finish talaga yung parang dewy yung mukha mo na hindi naman siya oily and also kung ang issue is yung amoy kasi alam naman natin na talagang may may amoy yung muscle sulfur soap ako parang hindi ko alam kung ako lang yung ganito pero para sa akin actually mabango siya hindi ako nababahuan sa kanya okay lang siya sa akin And also, isa sa mga the best part na napansin ko din dito is talagang minimize niya yung, yung oil production sa mukha ko. And parang whole day na hindi ako ganun ka-oily knowing na wala akong ginamit sa mukha ko. Kahit sunblock, moisturizer, wala akong ginamit na anything. And ang ganda ng skin ko whole day. Considering the weather na sobrang init, pero hindi ako ganun nag-oil up. Parang ang fresh ng skin ko. Actually, feeling ko nga naging parang ang blooming-blooming ko nung eto yung sinabon. Hindi ko alam kung feeling ko lang or talagang ganun yung epekto niya sa skin ko. So, tinuloy ko and on the third day of using this soap, sis, sis, dry na dry na ang pimples ko. Talagang nag na yung mga pimples ko dito na active. As you can see, talagang wala dito sa may part, dito sa may ilong, and then dito sa on my cheeks. Ayan o yung mga marks na lang. So, yan. As in, totally pinadry niya lahat ng mga active pimples ko. Kaya, yes! Grabe! Oxycure Sulfur Soap. Grabe. The best. Wala akong masabi. Parang, you did a good job on this item. On this item, ano to, damit? So, you did a good job on this product. Pack na pack. Yung napansin ko pa dito is, parang tinitin niya yung pores ko. Kasi, dati-dati, pag nagkaka-breakout ako, parang, ang pangit ng texture talaga ng skin ko, yung hindi mo yun may iwasan. Pero dito, feeling ko, parang, grabe, ay, parang nag-tighten yung mga pores ko dito na part. Ayan, kasi medyo open pores ako dito sa T-zone area. Pero, hindi ko nga alam eh. hindi ko alam kung talagang nagpipiling-pilingan ba ako or talagang yun yung effect niya sa skin ko. So, mmm, nakahanap na ako ng bagong, bagong mamahalin at magiging favorite na naman. So, yeah. So, for so, you did a good job on this product. The best. Yung problema ko na lang ngayon is yung mga pimple marks ko. Ayan, kitang-kita naman. Ayan, oh, on my nose area, on my chin, and then on my cheeks. Ayan. So, meron pa. Yung mga iba is wala na talaga. Nawala na. So, yun na lang talaga yung problema ko. Yun na lang yung... Kasi hindi kasi ako gumagamit ng concealer. Kaya they are very obvious pa din naman. Pero naniniwala naman ako na na lighten din yan sa tulong nito o kaya si Oxycure na acne Mad powder. Ba't baliktad? Acne clear powder mud. Kanina pa ako mud powder ng mud powder. Powder man hindi naman talaga magic na mabawala yan agad. Pero the good thing is, everyday nakakakita ka ng result, definitely. Naglalighten naman yung mga ibang pimple marks ko na nauna is naglalighten na sila agad. Well, actually, pang ilang araw ko na lang pang gamit, pang siguro pang limang araw ko lang na ginamit yun, and you can see naman na naglighten na siya. Naglighten na agad-agad, unlike before na ang tagal, siguro mga isang buwan bago naglighten yung mga ibang pimples ko. Kasi nga, wala akong mga gamit nung pumunta ako dito to lighten yung mga pimple marks ko and also for the acne treatment. Another life saver na naman yan. So, actually, maliit lang to eh. Pag yung nilalagay ko sa mukha ko kasi hinahati ko yung sabon para hindi madaling malusaw, diba? Nagtitipid. Oh, so, yan. Maliit lang talaga siya. Yan. Ayaw kong hawakan, syempre. So, maliit lang talaga siya. Ganyan lang talaga nung size niya. And then, paoblong. oblong Oblong. There. Okay. Ay, gusto ko talaga yung amoy. Siguro yung mga iba ayaw niya. Pinamoy ko sa ate ko, nababahuan. Pero ako, I like the smell. Walang problema sa akin yung smell. Okay, so that's it guys and mga ka -fair family. I hope kahit papano is may natutunan kayo sa ating video. At sana, at sana kahit papano is makatulong din ako sa mga may ganyang skin type and skin condition. Sana din maging hiyang nyo. Alam nyo ba, every time na nag-share nag, nag, share ako sa inyo ng mga skin products, eh, pinagpipray ko din na sana maging hiyang nyo kasi hindi naman tayo pare-parehas ng skin type at skin condition. Pero sana hopefully na makatulong din ako sa inyo. So, again po, ulit-ulit kong sasabihin mga sis, it may work for me and it may not work for you. Pwede kang mag-ask ng expert regarding on this matter para sure na sure ka bago mo gamitin. Especially kung may mga iba pang problema sa face mo, it's still best na mag-consult ka ng expert. Okay? So, I hope nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo. So, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button para notified ka every time na nag-upload tayo ng video. So, that's it for now and bye-bye!